Hello po! Welcome back again sa ating chikahan! Nagpa-cute-cute ko. Parang konti-konti na nasasanay ako sa sarili ko. Yung makita ko yung face ko sa ano ba? Sa camera. Parang may ano na ako. Parang nasanay na ako. Well, ang topic naman natin now is na-experience mo na bang mabully ng mga kasamahan mong Hapon sa workplace mo? Sa experience ko, sa 12 years ko sa Japan, 12 years na ako sa Japan, 12 years na akong nagtatrabaho din sa Japan, wala pa. Hindi pa ako nabubuli. Hindi ko pa na-experience na mabuli. Pero, yung iba, may ng mga chikadura kasi, chismosa kasi ba, may naririnig ako na, ganun, nabubuli sila. Tinanong ko kung anong klase ng pagbubuli, like sa, yung, baka mga trainee lang siguro ang inaano nila ba. Yung mga trainee, kawawa man yung mga trainee, baka yun lang yung mga naka-experience ng bully, pero may iba hindi, meron din naka-experience, kahit saan naman, meron yun. Pero yung sa kakilala ko ba, yung style ng pagbubully nila, pakalma-kalma lang, example, sa trabaho nyo, ibibigay sa'yo ang mga mabibigat na trabaho, ibibigay sa'yo yung mga ano ba, yung mga lisod, yung mga nahihirapan ka. Nani? Miro yo? Ato mo to. Oh, tsaka yun. Teka lang ha. Ang KJ kasi ng taong to. Kakainis. So yun, yung ibibigay sa yung mga mahihirap na trabaho, yung mabibigat na trabaho, yun yung anong mga naririnig ko ba. Meron ding iba na ano yung akala nila na ano ba, niluluktan ka ba? Akala nila hindi mo sila naintindihan. Example, akala nila hindi mo naintindihan yung hinapon nila ba. May mga pinagsasabi silang masasakit siguro, tapos naiintindihan pala ng trainee na to. Ngayon, kawawa naman. Pero sa akin, wala pa akong experience nun. Pero kahit saan naman siguro, kahit dyan sa Pinas, kahit saan, meron talaga yun. Pero yung mga sila, ano naman yan sila eh, pag tapangan mo na lang ba? Pasigaan na lang yung mata, mahadlok na sila. Takot na sila pag ganyan, yung nakakatakot yung mukha mo. Kaya siguro ako hindi ko na-experience yun kasi natakot siguro siya sa mukha ko. Sige, until dyan na lang. Bye-bye.